Mahilig ka ba na manood ng mga theater plays? Or iba yung hilig mong panoorin? Siguro, yung hilig mong panoorin ay yung mga palabas na merong lumalabas. Ano kaya yung mga ibang lumalabas na lumalabas? I don't know. De, pero tinatanong kita kung mahilig ka sa theater plays kasi hindi nyo po na itatanong. Oo, kahit wala kayong pakialam. Sasabihin ko pa rin na ako, mahilig ako sa theater plays. Tapos recently, nakita ko sa social media na yung Miss Saigon is going to come here in Manila sa March 2024. Wow. At eto lang ang ibig sabihin nito. Dahil nakita ko yun at alam kong gusto kong panoorin yun, mamumulubi na naman tayo. Diba? Ikaw kabisyo, ganun ka rin ba na kapag meron kang nakita na magko-concert si ganitong paborito mong artist o di kaya naman may theater play or merong banda ka na gusto mong mapanood ng live, ang gagawin mo, iisipin mo na agad kung paano mo bibilhin yung ticket. Kung magkano yung kailangan mong ipunin sa bawat araw na lumilipas. Ganun ba yung ginagawa mo? Or yung ginagawa mo, kung magkano yung sahod mo, yun na agad yung ibabayad mo. Kalain mo yun, may pagganon. Ibig sabihin, mayaman ka. Yayamanin yan. Sana all mayaman. Kasi ako, mayaman lang sa ganda, pero hindi masyadong mayaman sa pera. Pero okay lang, at least maganda. So 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itechua. Kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera at hindi man ako palaging may jowa, at least palagi naman akong maganda. This is me, the one and only DJ Rocky Terra. And today, Monday, isa na namang panibagong secret file ang aking babasahin. Kaya naman pakilakasan na ang volume ng radyo because for today's radyo ay ibibigay ko na po ang patikim ng DJ Rocky's secret file. Nabuntis ko ang kabit ko at ang akala ng mister niya ay sa kanya ang bata. OMG! Nabuntis ang kabit, walang alam si mister na yung batang dinadala ng kanyang misis ay hindi pala kanya. OMG! Ano kayang ginawa o ginagawa ng ating secret file sender? Nagsisisi ba siya na ginawa niyang kabit yung babae? Nagkatuluyan kaya sila nung kabit niya? Humarap kaya siya sa lalaki or dun sa mister nung kanyang kabit at sinabing ako ang tatay ng batang yan? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa Stasyong Feel Good, Feel Good, Feel Good, 90.7 Love Radio. Up next is DJ Rocky's Secret File. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.